Mga kalingap, ito po ang una namin kita ni Janelle, ang batang ulila. Nagulat kami sa nalaman namin. Ito kami kasi gusto kong patulungan ka ni Kuya Robin kasi nag-aalala. Mag-isa ka lang daw dito? Opo. Talaga? Pag natutulungan, isa lang po. Mag-isa ka lang? Bakit nasaan si mama? Wala na po kong nanay. Namatay na po. Ito yung problema kasi na lang. So ang kailangan ito siguro plywood. Malagyan siya ng plywood. So emergency naman ito mga kalingap, kaya babalik kami para kumuha ng plywood ha. Bibili na kami right away, ngayon din mismo bibili na kami ng plywood para lalagyan na ito ha. Tinanggal na tinanggal na yung kasi kayang pasukin niya ng ng rapist. Nakakatakot na ngayon ang panahon. Oo. Ay, karton talaga Karton na nga. Buti may dala tayong karton na. So doon, bintana. May bintana ka. Bintana yun, kasi hindi pa tapos. Ayos na rin yung bahay dyan, para ganda. Nararamdaman mo, ayan na, nilalagay na nila yung tinanggal na yung mga karton, pinalitan na ng plywood. Masaya po kasi napalitan na kasi kaya din po minsan. Karton yung sa likod namin tapos trapal lang dito sa harap. Kaya masaya po kasi nga kahit napalitan niyo po ng plywood. Kaya thank you po. Yung mga kalingap, good morning. Kasama ko po muli si Kuya Robin. Hello po, Indiano, mga Bicolano. At babalikan po namin si Janelle, mga kalingap. Yung pong nag-iisa po doon sa bahay na ang dingding ay lang, mga karton. So may hari po tayong konting cash, mga kalingap. Maraming salamat po sa sponsor ng bigay. Okay, Tita Rose po, nagpabigay po siya ng counting cash po, mga kalingap. At punta po. Ito po yung lugar. Medyo Medyo sikit. Hindi pasok yung sakyan. Okay, lakad-lakad lang po kami. Yan po sila Dami po ditong tao. Barangay, po ito, San Roque, mga kalingap. Ako kalimutan po pag pag ganyan na lugar. Nakakalimutan ni Kuya Robin. Pero alam ko, natandahan ko lang yung pupuntahan. Pero pangalan ng barangay, nalilito ako. May tugtog po. Hindi na tulog. Uy, nagsipag ng mga bata ba't walang laman? Samparin. Po mga kalingap, palapit na tayo kina Janelle. Ayan po. Ayan, dito pala si Janelle, naglalaba mga kalingap. Araw ng Sabado ngayon. Ayan po mga kalingap si Janelle. Kamusta na? Ayos lang po. Parang nahiya sa atin si Janelle. Ano mga ginagawa mo ngayon maliban dyan sa paglalaba? Nagsasaing. Kaliwa kanan Kuya Alvin. May laba na. Matapusan pa. Oo. Paano yung nilabahan mo? Okay lang? Titirin ko lang po sa naing. Nagsasaing ka din. Grabe. Dito ang saingan mo. Yan mga kalingap, nagsasaing din si Janelle. Dito. Uling galing si Janelle. Dapat may pot holder. Asa na yun si Janelle? Ayan, saing. Ang kalingap. Ayan po mga kalingap yung So, dito ka naluto? Hindi doon sa may kwarto mo? Hindi po. Dito po ako naluto. Pero doon ka sa kwarto mo na Tulog. Sige, labas lang ako, medyo may Sige po. mainit talaga. Kamusta na? Ayos lang po. Tsaka po, salamat po dito sa plywood. Welcome. Ano na, pakiramdam mo na yun, medyo safe ka na. Medyo safe na. Kamusta na yung lalaking nag-aalagid? Medyo wala na. Siguro dahil sa vlog kasi natakot siya na
ka nahiya. Okay lang yan tayo. Masaya ka naman na nakikita ka na sa camera. Ha? Medyo po nahihiya. Nahihiya ka Pero pa masaya pala. po. Wala naman Kasi sabi sa'yo. natutulungan Ganda baga comment sa kanya eh. Di ba Kuya Oo. Alvin? Mm. Maganda ka. Ang nakakahiya yung yung nagtatrabaho ng hindi marangal. Mga nagnanakaw. Tama. Yun ang nakakahiya. Pero ikaw, normal lang naman na makaranas pag ang isang tao ng kaunting kahirapan. Pero ang importante, okay na. Tingnan mo, ang ganda ng pakagawa nito. Pati linis ng sulog Kuya Aryo. Ayan, Kuya Alvin. Ikaw, nilinis mo siya. Opo, kasi sabi ko kasi baka daw naligaw. So, binasa mo siya. Papatrapo mo. Oo. Pinapatuyo ko na lang. Para maalikaw. Pero tingnan mo Kuya Alvin. Yung tsinelas niya sa loob iba. Oo. Sa labas ng iba. Bawal pumasok. Bawal mapasok. Kaya huba mo na baka pasok ka ng diretso. Alis mo na ng sapatos, ano? Oo. Di okay lang. Kamusta, Ay. saan ka natutulog? Diyan po. Ay, walang pum. Wala po. Tingnan natin yung foam. Okay lang pumasok? Sige na po. Nakapasok na ako. Ito po mga kalingap yung foam ni Janelle. Oh, karton. Ito ka. Ito ka dito. Pero medyo okay na, maganda Yan. na. Dati Oh. di ba natrapal lang dito oh. Oo, okay na. Ano na lang, konti Kaso, na lang. kulang pa pala. Oo. Kulang pa ng plywood. Ilan mga isa dito. O tapos isa. Dito mga isa pa. Mm. Dalawa pa. Dito na lang, lalagyan din natin yan. Yan, kailangan malagyan din ng plywood. Kulang pa pala ng plywood, Janelle. Ano? Tapos ang medyo mababa Kuya Alvin na yung hero. Lalagay, di ba ano tawag yun? Insulator. Oh, oo. yung para hindi init sa loob. Ano? Pero wala kang ano-ano, no? Wala kang arte-arte kasi karton yung pang ano mo eh. Di sakit likod mo? Di ba po sanay na po ako sa ganitong ano. Masanay. Paano yung pag nagkaroon ka ng kutsyon, makakatulog ka kaya? Opo. Maganda Komportable po. pa, no? Ay, mas maganda. Kamusta na ang pag-aaral mo? Ayos lang po. Ano ito, laptop? Ano po yung sira po yung portable. Portable, kala ko laptop. Portable load sa panuoran. Sira O, na. sira na. Hindi ka nakakapanood. Yun lang po sa kabila. Yung cellphone mo, kamusta na? Okay naman. Item. Itel, okay lang yun. At least Galing po nakakapag... yun kay Papa. Asan si papa mo? Sa Maynila po nagtatrabaho. Balik ulit. Medyo mahirap. Kamusta din. na ang mag-isa? Ano po? Medyo okay lang. Okay lang. Medyo hindi. Sanay ka na sa mga ikaw yung naglalaba, hindi unlike ng ibang kabataan may tagapaglaba, yung nanay niya or what. Okay lang. Mas independent ka na. Mas strong ka, syempre. Yung mga pagsubok, yung mga pinagdaraanan natin. Kumbaga yan yung yan yung diyan tayo nagiging matatag. Tama. Sa wag lang masuko, tiwala lang sa Panginoon. Nagiging matatag si Janelle. Kagaya po niya, naglalaba siya, tapos nagsasaing pa. Very good. Anong ulam nyo? Ano po, isda. Ah, Kaso may wala isda. pang pangsangkap. Ay, wala. Walang pang sangkap. Ikaw ano yung magluluto? Opo. Ang galing naman. Sige, magbibigay kami pang sangkap. Ano lang po, ang piprituhin lang po. Adi, mantika lang naman yun, tsaka asin. Sabi daw po, prito lang daw. Ayun po Kumbaga, nilang meron ka ditong yung mga tito. Mga tito. May mga gawa po nagkakain, nagtutuyo. Nandun ka, May mga nahingi lang. tito-tito ka dito. Opo. Kasi pag wala po silang trabaho, hindi wala din. Nangangutang din sila. So, ikaw ang tagapagluto ng mga tito. Pag pag may pasok po ako, minsan sila po ang... Pag wala, ikaw talaga. Opo. So, yun nga. Pero ano na, puna? Paano yung baon mo? Yung baon mo araw-araw? Pag hindi po nakakapadala si Papa, binibigyan po ko ng mga tito ko kahit 20. Lalakad na lang balikan. Tapos,
Hindi ko na ginagastos yung... Kamusta yung binigay ko sa'yo na ano, pera? Yun po. Ano na naman? Opo. Ubus na? Opo. Okay, ubus na. Okay. Siyempre, Tama yan, para pag honest na ano, siyempre parang alam naman ni Lord eh, kung meron ka o wala, di ba? Kahapon pa sana kami punta dito eh, kaso na school ka. 4:30 pa kasi yung sa labas niya, kaya ngayon na kami napupunta dito. O yung sinain mo pala. Titingin ko muna po saglit. Sige, pasensya na, baka maano. Masunog, Matutunan. sayang. Nalinis naman to, di ba? Ito po mga kalingap yung nagawa ng mga ano natin. Volunteer. Yan. Dati trapal lang dito, custom lang gaya din. Ito, kulang pa pala no? Gaya din dati dito ganyan. Kung mga basado, wala na. Grabe po mga kalingap si Janelle. Ano. Tsaka malinis siya. Kahit problema dito pag umulan ng malakas, siyempre papasok yung tubig. Oo, ano to, bias dito oh. Oo. Ano? Kulang. Ano, luto na? Nilagyan ka lang po. Makikikain kami pati. Sige Ha? po. Sige? Joke lang. Joke lang. Mabigay na lang kaming ano, pang sangkap ba yun? Natuto si Janelle. Sige, bibigay ko po yung para kay na, ano to, galing po ito kay Tita Rose. Kay Tita Rose pa mga kalingap. Pinadala niya kay Cedric Tapia, kapatid ni Ate Jack. Yan, Ma'am Jack. So, yan, galing kay Tita Rose. Tita Rose. Okay. Yan, ang masasabi mo kay Tita Rose? Maraming salamat po dito, Tita Tita Rose. Rose. Kasi meron na ng baho pang ano sa school. Thank you po kasi dagdag na naman po sa ano ko. Pamasahe na po. Mga gastusin ko po dito sa school. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Nahihiya si Janelle, mga kalingap. Ayan, at masipag po ito na bata, mga kalingap. Tsaka mabili pa kami ng plywood, papalagyan natin yan kasi pag umuulan, babasa ka pag umuulan dyan. Napias dyan? PS lang po. Sa may mukha. Sa may mukha, okay lang. At least okay man na din. Ayan na lang, papalagyan namin ng plywood ulit. Mga dalawang plywood pa, isa doon. Yan, dalawang plywood, lalagyan din natin. Para cute na ang bahay mo. Ano gusto mo kay Sami pa? Kamusta? Kamusta naman ang mo? Sitwasyon mo? So, may mga tita ka din? Opo. Okay, may mga tita ka din. Saka, isa ka dito. Nakakagawa ka naman ng mga assignments mo? Opo. Pagkatapos ng mga gawain bahay, gawa ng assignment. Yung tingnan mo Kuya Aldi, yung ano niya, ng notebooks niya. Pero yung pag ibang bata, pag ganyan, bahala ka, notebook ka, tapon nung kung saan, di ba? Maayos, no? Papaayos. Maayos. Dala na namin yung plywood. Yan na. Salamat po. Para hindi ka na mababasa sa mukha, ano? Mababasa yung mukha mo kasi nabasa ng ulan. Pag napias tataas talaga, siyempre, nandun talagang hulog sa mukha. Sa mukha talaga. Hindi ka na pwede magtalokbong ng Kumot. ng kumot, patay kasi ang tinatalokbong. Kaya, ayan na po, mga kalinga po. Dami ng sampay mo Yan, tinapa lang nilang plywood, kakaiba. Yung bintana, at saka ngayon, ito na Janelle. Hindi naman ito mawala dito? Asan na sila tito mo? May mga gawa po. Okay. Sila din natin yung maglagay nito, Hindi ako marunong. Kaya ko naman dun sa street. Pero dito sa paggunting, hindi ko kaya gawin. Kailangan pa yung laghari. Sabihan mo na lang dapat magawa ka mo at para hindi ka na mabasa. Sige. Mamaya lunch time, umuwi sila. Opo. Dito umuwi, sabihan mo lang para magawa. Prito po mga kalingap si
Kain po kayo. Ano? Prito lang po. Ay, naghanda ka na ng ano? Ng tanghalian? Uy, grabe ito. Ay, wala lang. Wala kang piprito. Pinaganda tayo ni Janelle na mga kalingap. Nagulat pati ako dyan sa tanghalian pati ngayon. O sige. Magpiprito lang. Kuya Alvin. Tahimik lang siya pero marunong siyang mag-ano. Nakahiya lang. Pero nakita mo yung display na niya na marunong siya sa pagsama sa respeto sa basita. Handa niya para na mayaman na yung baga display yung lagay na baga. Pang ano, Diba? ano? Oh, Di ba? may ano, pichel. Para sa pagmayaman baga ng ganyan na display lahat muna bago nakain. Tapos may tinidor. Oh, para sa ating dalawa talaga. Kaya nga, magkakamasaya naman. Naku, parang nahiya tuloy akong ano. Kain. Baka nasahin ka na para sa'yo lang, Lionel. Basta para sa'yo lang o sa kay tito mo. Meron naman po dyan. Meron. Kung kumbaga pinagsasama niyo na. Opo. Tapos isang saingan. Kaya nagulat ako, isa lang si Janelle, madami. Ang pala sinasama niyo na. Galing talaga. Oo, sabi. Pero kumusta yung aral mo? Ayos lang naman po. Ayos man lang. Lahat na ayos. Hindi, tara na, mahuwi na tayo. Ayos na lahat eh. Lahat na ayos. O yan talaga si Kuya Robby, mga kalinga. Hindi, joke Mabiro. lang. Para masaya ka lang. Para happy lang. Nainitan na ba't yung palanggana mo ng paglabahan mo? Malipat mo na lang. Opo. Kaya mo yan. Opo. Baka barit na likod mo. Sanayan. Sanayan na. Sanay na. Parang ang dami naman yan. Isang linggong lumipasok. Kaya maraming nabahan. Okay. Sige. Magpiprito ka ba? Opo. Sige, titingnan natin yung prito mo. Medyo mainit lang nga dito. Sige na. Hindi na natin kunin mga kalinga. Pero nagpiprito siya. Bili ka na mantika. Ang bilis naman. Bilis man. At Para sa loob lang lahat. Ano? grabe po, pinaghanda tayo ni Janelle. Magpiprito lang daw po siya. Tapos nagulat, nag-ano lang po ako, nagbibiro lang po. Pero sineryoso ng bata. Oo, seryoso nga talaga. Ako, nahiya ako, Kuya Robin. Siyempre, Kaya na lang natin. Kanila na lang. Kasi may luto naman din si Ma'am Buena sa bahay. Doon na lang tayo makain. Kasi siyempre baka mamaya makulang yung kain niya. Magkain pa siya ulit. Diba? Pero Salamat na lang natin kasi yung respeto na lang. pero ano lang, kain lang tayo, kunti lang. Sige. Para hindi siya Hindi siya lungkot. masaktan. Tama. Kunti lang. Tama. Pwede din. Kaso walang chili. Walang sili. Hindi, joke lang. Joke lang. Ma-demand pa, no? Nakahiya na kain pero na-demand pa. Wala sili. Wala chili. Hindi, joke lang. Biro-biro lang po mga kalina. Bango. Naririnig po natin yung ano. Yung bata mga kalinga tayo. Talagang Mabait. Galing ng bata. ito may super kalan din pala meron. Pwede naman palamanan para hindi ka hirapan sa uling. Ano? Mura lang ata dyan. 300, 250. O sige, papalaman mamaya. Tanong natin. Kung bakit hindi mo ginagamit yan. Yan natin kung gano'n pa. Maganda yan para dito na lang siya maluto para hindi na siya mahirapan sa uling. No? Ayan na, nakaprito na po si Janelle mga kalinga po. Mga isda pala dito. Pinagpapawisan ka na, init. Pero narinig ko nagkakanta ka habang nagpiprito. O sample naman dyan. Ay, mahihayin po ang kalinga si Janelle. Yan, meron ka pa piniprito doon. Kain na po kayo. Sabay-sabay na sana. Hindi po si Papa ako. Mamaya ka pa makain. Kain na po. Pero okay lang. Yung mga kalinga po. Pero saan ka? Ayan po nga. Pinapakain tayo ni nakakahiya naman na kumain.
Pero nakakahiya din natanggihan. Ano, saan na tayo? Paano na yan? Sige, magkain na lang kaming konti. Siya, konti. Pero, trito ka pa dun, ano? Busog pa daw siya eh. Di makakasabay sa atin. Basog pa. Nakahiya siguro. Sige po mga kalingap at papaalam mo na kami sa vlog. At Thank you po sa inyo kasi tinutulungan niyo po kami. Tsaka binibigyan niyo po ako ng allowance para sa pag-aaral ko po. Tsaka thank you po dito sa plywood. At least po na ano na po ako sa... Hindi na po ako masyadong magtatakot kasi meron ng harang plywood. At na ano na kumbaga na ano na yung lalaking aligid, ano, wala na daw. Natakot siguro, may nagbablog na. Baka marapi tulpo natin, ha. Yan po mga kalingap, pagpapaalam muna kami sa vlog. Sige Janelle, salamat sa hinanda mo, ha. Opo, salamat din po. God bless. Patuloy ka lang sa ano, sa pagiging mabait mo, sa pag-aaral mo. Yan. At alam mo naman yun, di ba? Alam mo yung kailangan pag-aaral muna. Iwasan muna yung mga boyfriend, no? Yung boyfriend na yan, dyan lang yan. Tapos ka naman naaral, hindi maganda yung trabaho mo. Para hindi ka maasa sa asawa mo o sa ibang tao. Kasi kaya mo naman, di ba? Oo, madami pating manliligaw dyan. Oo, madami na. Maganda pati. Pati wala sa'yo na chat na ano, sa Facebook mo na ano, pag nanood yung vlog ni Kalingap Alvin. Wala man po. Yan po mga kalingap si Janelle. Sige, salamat Janelle. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama.
Kayo